Okay, tapos na kaming maglaba. Empty basket. Sampayers. There's a sampay-sampay there. Over there. And this is our washing machine. This is the washing machine of my kapitbahay. And this is the two common washing machine. Ito naman yung washing machine ng aming isang kapitbahay. At ito naman yung aking kapitbahay. Kapitbahay Nanay. Ang aking darling. Hi darling. Hi. Look at mommy. Look at mommy. Lalaro na naman siya. Yung dalawang washing machine. Public. Pwede kami gumamit niyan kahit alin dyan. Tapos ang maganda dito guys, yung laundry area namin nasa rooftop. Ayan, nasa rooftop kami. Tapos, yung landlady namin, hindi kami pinagbayad ng kuryente tsaka tubig dito sa laundry. Ano na siya, free. Nakakahiya naman kung lagi kaming gumagamit dyan sa dalawa na yan. Kaya bumili kami ng sarili namin washing machine. Ito, ang may-ari nito taga second floor. Kasi kami nasa third floor. Ito may-ari nito taga dyan second floor. Tapos lagi niyang ginagamit yung tatlo na yan. Tapos yung sampayan namin guys dito, kanya-kanya din. Ayan. Itong sampayan na to sa kapitbahay namin, yung katabi naming kwarto. Tapos ito din sa katabi naming kwarto. Tapos ito yung sa amin. Tapos yung mga lubid na yan, pwede din kaming dyan, sampay. Tapos ito, yung isang bakal na yan, yung sampayan, sa third floor, second floor. Ayan, sa second floor yan. Yung dyan banda, yung tatlo. Ayan. Kunyari, pag maglalaba sila, bawal ka magsampay. Actually, bawal talaga magsampay kung hindi mo sampayan. Kaso lang kapag marami kang nilabhan, wala kang choice, tapos wala namang ibang naglalaba, ikaw lang, pwede kang magsampay dyan. Pero dapat tanggalin mo rin agad. Kasi baka mamaya, umakyat tapos maglaba. 'Di ba, nakakahiya naman. Pero sila laging, yung taga second floor, laging ginagamit yung itong sampayan ko pinapabayaan na lang namin kasi gumagamit din naman ako sa kanya. Ayan, ito luma na siya, ito yung bago. Tapos yung sink namin dyan, hindi na siya nagagamit kasi marumi. Tapos alam nyo ba guys, dati ang dumi-dumi dyan, ako yung naglinis dyan, kaming dalawa ng asawa ko. Nilinis, puro lumot dyan, puro putik. Tapos tinaas namin yung hose, nilagay namin dyan sa sink. Siya, nagbabara doon sa may dyan. Kaya kami lagi ng asawa ko ang naglilinis dito Nakasamahan namin dito, hindi marunong maglinis. Yung kapitbahay namin, yun sa tabi ng kwarto namin. Yung niya, ito, yung hose niya, yung bagong hose. Yung sa kanya yan yung bagong hose. Kasi bago pa lang sila dito. Natanggal yan. Tapos kapag naglalaba siya, baha talaga dito. Naiinis ako kasi nababasa yung washing namin kasi yung hose niya natanggal. Tapos hinila ko siya kasi nga para makita niya. Nilagay ko dyan sa gilid para makita niya. Tapos alam mo, kahit naglalaba siya, hindi niya tinitingnan kung anong nangyayari sa washing niya kasi basta laba lang siya dyan, tapos iniiwan. Tapos akyat.
para magsampay. Pero yung hose niya dyan, nakatiwangwang, hindi niya inayos. Tapos, ang ginawa ko, tinanggal ko, nilagay ko dito sa ano, dito. Parang hindi nga pinapansin yung asawa ko ulit ang nagkabit. Hindi nang ulit, siya ang nagkabit dyan. Tapos walang silang pakialam. Yung isa din, ayan o, sira na rin yan o. Ayan o. Pag naglalabayan sila, talagang bumabaha dito, wala silang pakialam yan. Yan. Tapos ako naglilinis dyan sa mga dulo-dulo, ay sa mga gilid, dyan sa ilalim. Kaming dalawa ng asawa ko, kami ang lagi naglilinis dito. Kaya yung yung may-ari ng bahay, minsan umaakyat yan dito, nag-check anong nangyari, anong problema, ganyan. Tapos nakikita niya malinis, alam niya kung sinong naglinis, kami lang dalawa ng asawa ko, kasi kami lagi ang naglilinis dito eh. Wala akong pakialam yung mga kasama namin dito. Tapos yung mga, alam mo yung mga nila, yung mga ipit, yung mga sipit-sipit nila dyan natatanggal, kasi nga syempre nauulanan, tapos naaarawan, kaya parang natatanggal na lang, nasisira. Hindi din nila kayang damputin yung mga kami lagi yung nagdadampot, naglilinis. Yung anak ko yung mahilig magdampot ng yung mga ganyan eh. Tapos binibigay sa akin. Oh. Anak kasi ta? Nagugutom na daw yung anak ko. Alam mo ito, nilalagay ko yan dito kasi ayan na, marumi na naman siya. Oh. Nag-i-stock yung dumi dyan sa nilalagay ko yan dito. Ito sa second floor eh. Pinababa, tas hindi na yung binabalik na kabisi. Nagugutom na daw yung anak ko. Anong oras na ba? 2:00.